Hello guys! Happy weekend to all. Ito ulit si Mike Padua at nakita ulit tayo sa pinaka-latest weather analysis na yung araw po ng Sabado hanggang Lunes, Disyembre 2 hanggang 4, 2023 at ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands, Avenue Plaza Hotel, ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman Gabby Bordado of the 3rd District of Camarines Sur. At gusto ko rin i-promote ang ating komunidad, Climate Action Center, yung mga interested mga LGUs at companies. Just log in po sa ating website, typhoon2000.ph at i-click ang banner ng komunidad para isubmit ninyo yung mga questions na hihingin sa Google Form. And then, kapag nasubmit na po ninyo, kukontakin po kayo ni Mr. Aaron Cabasal para i-explain properly kung ano itong Climate Action Center. Marami na po mga LGUs around the Philippines ang nag-avail nito at mukhang napakaganda po itong produktong ito. Nagagamit nila sa mga early warning, lalo na po sa klima, sa weather, pati na rin sa earthquakes at mosquito index like yung mga dengue, okay, ay nagagamit po nila para ma-inform ang komunidad. So yan po ang Climate Action Center. Now umpisa na natin yung pinaka-latest update na yung weekend. Mukhang nananatili pa rin yung hanging amihan sa Hilagang Luzon. Samantala po ang ibang bahagi po ng ating bansa, okay, nagsishift na po o puntang hanging silanganin, particularly dito sa may Eastern Visayas, Eastern Mindanao, then later on sa Bicol, and then through Monday or Tuesday, mag-shift po tayo lahat into easterlies. Ang northeast monsoon, magkakaroon po ng temporary break, so hihina po siya temporarily, at ito po ay magbibigay ng medyo bawas-bawas na pag-ulan sa iba't ibang bahagi ng ating bansa, itong easterlies, but expect pa rin may mga thunderstorms po na pwedeng maganap sa silangan bahagi po ng ating bansa. Wala pa rin tayo natatanawan na LPA o bagyo na posibleng mag-form hanggang December 15. At yan po ang majority ng mga computer models. So far, napakaganda po ang unang hanggang ikalawang quarter ng Disyembre. And hopefully, sana wala na pong mag-form na anumang bagyo. So, antabayan po ninyo mga latest update natin every week. Kapag mayroon mga weather systems ay agad-agad natin binabalita dito sa ating YouTube videos, pati na rin sa Facebook. Sa ating latest fast animation mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page, at nakita po natin dito, napaka-liwalas po ang ating panahon sa Pilipinas at sa buong bahagi po ng Western Pacific. Meron lang po dito may nag-form na LPA dito sa may coast ng Vietnam at ito papunta po sa Gulf of Thailand. Sa Pilipinas, may mga ilang showers po sa Hilagang Luzon at Silangang Visayas at Hilagang Silangang Mindanao dahil po sa easterlies at northeasterly monsoon o northeast monsoon o amihan. Dito po sa ating zoom in satellite animation sa windy.com, kitang-kita po natin itong mga kaulapan dito sa may silangan bahagi po ng Aurora, Isabela at Cagayan dahil po sa hanging amihan. So nagkakaroon po ng convergence sa mainit na karagatan ng Philippine Sea at dito po sa costalis nito ng Cagayan Valley at kaya nagkakaroon po ng mga localized thunderstorms. At ang ibang bahagi po ng Luzon ay mahangin mula sa Hilagang Silangan at tuyo, lalo na po sa may Ilocos region, walang kaulan-ulan dyan. Hanggang sa Metro Manila, Southern Tagalog at Bicol. Medyo mahangin lang po mula sa Hilagang Silangan at mag-shift later mula sa Silangan. At dito naman po sa Visayas, may mga possible mga pag-ulan din, lalo na sa hapon o gabi. Magiging mas malakas po dito sa may Northern Caraga dahil po sa convergence po ng hanging silanganin. Nagkakaroon po dito ng mga localized thunderstorms sa mga oras na ito na yung hapon hanggang early evening. At gayon din po dito sa may katimugang bahagi po ng Sulu Archipelago, katimugang bahagi po ng Palawan, may mga isolated rain showers and thunderstorms lalo na sa hapon o gabi. Sa ating wind at pressure forecast mula sa European model for the next 3 days, so bukas po ng hapon, linggo, inaasahan po ang mahinang hangin mula sa Hilagang Silangan at mag-shift na po mula sa Silangan. At halos buong bahagi po ng ating bansa ay makakaranas po itong pag-shift ng hangin mula sa Hilagang Silangan hanggang Silangan.
dahil po sa pagkaroon ng monsoon break. So, mostly or purely, hanging silanganin po ang ating general wind system na yung darating na weekend. May mga ibang areas din na mula sa ilagang silangan pa rin yung local wind. Okay, yung matitawag nating sea breeze at land breeze. At sa Lunes po ng hapon, inaasahan po na lalo pong lalakas yung hanging silanganin mula sa Batanes hanggang sa Soxagen. Ay ganun po ang magiging wind system. At may mga inaasahan pong mga localized thunderstorms sa hapon o gabi, lalo na po sa may silangan bahagi po ng ating bansa. At sa Martes po ng hapon, inaasahan po ang paghina palalo ng hangin. Magiging variable winds na po o kalmado hanggang variable winds sa may Luzon, gayon din po sa may Bicol, but may konting hangin mula sa silangan sa may Visayas at silangang Mindanao. At generally, magiging tahimik po ang ating panahon hanggang sa Martes. Sa ating rain at thunder forecast mula sa European model, according sa windy.com, na yung hapon, meron pa rin tayong mga ulan dito sa may coastal areas po ng Cagayan Valley, sa may Cagayan, Isabela area, at gayon din po dito sa may Northern Caraga at southern portions po ng Eastern Visayas, gaya ng Leyte at Southern Samar. At bukas po ng hapon, Linggo, ay inaasahan po rin natin may mga thunderstorms, mga kalat-kalat na ulan sa silangan bahagi po ng Luzon, sa Bicol, Eastern Visayas. Magiging mas malakas po ang mga thunderstorms sa Zamboanga Peninsula at Soxagen at Davao Region. At gayon din po, may mga thunderstorms din po sa may katimukan bahagi po ng Palawan. At sa Lunes ng hapon ay itong area na naman po ng Bicol, Eastern Visayas at ibang parte po ng Mindanao at katimugang Palawan. Magkakaroon po ng mga panghapon-hapon na mga ulan, mga pagkulog at pagkidlat, dulot po ng hanging silanganin. Okay? At sa Martes ng hapon, meron pa rin ulit ng mga thunderstorms na inaasahan po sa may Palawan, Mindanao, at dito rin po sa may silangan bahagi po ng Bicol at Eastern Visayas, dulot po ng mahinang hangin mula sa silangan. So magkakaroon pa rin dyan ng mga convergence. Pero totally, ang ating panahon sa susunod na 3 araw ay medyo tuyo, konti yung mga pag-ulan, medyo below average. So yan muna po ang pinapakita na computer models. So pasalamat tayo, walang nagbabantang LPA o bagyo sa susunod na 5 hanggang 10 araw base po sa pinaka-latest weather models. At ito po yung rainfall accumulation hanggang sa Martes at nakikita po natin ang bulk ng ulan ay dito po sa may Cagayan Valley, lalo na po sa may silangan bahagi po ng Cagayan at Isabela, at dito rin po sa may silangan bahagi po ng Northern Quezon, silangan bahagi ng Kabikulan, kasama po ang Catanduanes, Eastern Albay, Eastern Sorsogon, sa may Partido District, Camarines Norte, yung silangan bahagi po na coastal areas ay magkakaroon ng mga pag-ulan, lalo na sa hapon o gabi. At dito rin po sa may silangan bahagi po ng Eastern Visayas, sa may Eastern Samar at Eastern Leyte. At dito rin po sa may Eastern sections po ng Caraga at Davao Region, may mga inaasahan po mga showers o thunderstorms, dulot po ng hangin silanganin. Samantala, ang ibang bahagi po ng Mindanao, Visayas, Mimaropa, ay mostly localized thunderstorms po yan dahil sa local heating at local convection. Okay? So, yan na ang ating rainfall forecast accumulation sa sunod na 3 araw. At sa ating Global Tropics Hazards Outlook, ito yung latest from the Climate Prediction Center, valid po for the next 2 to 3 weeks. At mukhang all clear po tayo hanggang December 19. Wala po tayo nakikitang above average na rainfall. Lalo na po ang tropical cyclone formation, medyo absent po during the next 1 to 2 weeks, base dito sa forecast. At sa week 2, valid December 6 hanggang December 12, magiging more than 50% of below average rainfall po sa Pilipinas dahil po sa epekto po ng El Nino. At gayon din po sa week 3, although ang week 3 ay highly uncertain, nasa more than 65% naman po ang pagbawas po ng mga pag-ulan o below average na ulan sa may Visayas at Mindanao. So yan po ang nakikita na po nating epekto ng El Nino, although nung nakaraang buwan, grabe po yung mga ulan. Usually pag may El Nino, may mga buwan talaga na minsan grabing ulan,
Pero the rest of the months na under El Nino climate, talagang mababa po ang mga pag-ulan. Below average at hindi po tayo maabot sa tamang-tama na ulan na dapat para sa Pilipinas. So, kailangan tayo magtipid sa paggamit po ng tubig. So, yan po ang ating pinaka-latest. Sana naman sa last week po of December, Christmas time, wala nang tropical cyclone formation. Para matapos po ang 2023, ay all clear po tayo na walang tropical cyclone formation. If kung sakali, wala na pong pumasok, ito na po ang pinaka-konting tropical cyclone na pinaka-konti na pumasok sa Philippine Area of Responsibility since 1945. Kasi usually ang pinakamababa po, may mga ilang taon na po, ilang season na 11 ang pinakamababa. Pero na yun mukhang 10. Nasa letter J pa lang tayo. Okay? So, which is good news sa mga palaging na-affectuhan ng bagyo na yung Bermuds. So, pasalamat tayo sa mahal na may, sa buong may kapal na medyo all clear po tayo. Pero meron pa rin natitirang araw ang December. Sana bigyan po tayo ng napakagandang panahon. Okay? Again, ito si Mike Padre magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser. At maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel. See you again next week.